Sa patuloy na pag-unlad ng ating teknolohiya ay kasabay din ito ang pag-unlad sa larangan ng mga bahay panuluyan tulad ng hotel o motel na dati-rati ay gumagamit ng lumang pamamaraan upang isara ang mga pinbuksan. Dahil sa impluwensya ng bagong teknolohiya ay nabuo ang makabagong paraan na mas epektibo, komportable at ligtas sa anumang masamang tangka ng mga masasamang loob sa ating kapaligiran. Ito ay ang RFID, Electronics Hotel Lock Intelligent o Hotel Room Card Key System. Mga kabayan, kakapsat, kasangkayan, samahan niyo po ako upang tuklasin ang hiwagang dulot ng makabagong teknolohiyang ito. Tayo na po at pumalaot na po tayo sa dagat ng karunungan. Ang ituturo ko po sa inyo ay ang Electronics Lock Set Troubleshooting Guide sa pamamagitan ng light feedback after tapping the card. Subukan po natin. Nakalock po yan, nakalock. Susubukan po natin ang Mastercard. Pag Mastercard po, kahit po naka-double lock yan, mabubuksan. Yan po naka-double lock. Kahit po naka-double lock, mabubuksan pag Mastercard. Subukan po natin. Kulay blue po, ibig sabihin, accepted po. Tamang card. Yan. Yan po. Mastercard lang po ang nakakabukas ng naka-double lock at ang mechanical key. Ang blue light feedback, matapos po nating itap ang ating Mastercard ay nangangahulugan, key card is valid and door is unlocked. Ang binibigyan lang po ng Mastercard ay kailangang may pahintulot ng General Manager at dapat isauli pagkatapos gamitin. Ang mga tauhang pinapayagan lamang gumamit ng Mastercard ay ang Housekeeping Supervisor at Maintenance Head. Ang Housekeeping Attendants at Maintenance Crew ay pwedeng gumamit din, pero dapat may pahintulot ng Housekeeping at Maintenance Supervisor upang maiwasan ang problema. At kung ang ibinigay niyong guest card o room card sa ating guest o customer ay ayaw magbukas ng pinto at may light feedback na dalawang red. Ang dalawang light feedback na red, ito ay nangangahulugan na expired na ang room card at kailangang i-update ang electronics lock set nyo. Ngayon ay kakailanganin nyo ang time card upang may update ang electronics lock set time nito. Yan po, na-update na po natin ang ating electronics lock set. Ngayon po, gagamitin na po natin ang kanyang card na room 602 dahil nandito po tayo sa room 602. Gagamitin na po natin ang room 602. Ngayon po, mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, gumana na po ang ating room card o guest card. Gagamitan po natin ng maling susi, kuwari, dahil ito po ay nasa room 603. Yan po. Ang gagamitin po natin key card ay para sa room 602. Tingnan po natin kung anong magiging light feedback nito. Subukan na po natin, mga kabayan. Yan po. Yan. Ibig sabihin, wrong key. Ang light feedback po ay isang blue at tatlong red. Na ibig sabihin po ay keycard room number is incorrect or does not match with the lock set. Ulitin po natin uli para po tayo sigurado. Ang no lights feedback at beep 3 times plus random light ay nangangahulugan ng low battery warning o battery is deflected. Ngayon po ay buksan po natin.
Pagka po ganito na ayaw buksan, gagamit po tayo ng metal key. Bubuksan po, alisin mo natin yung takip nito. Pag-alis na po, gagamitan po natin ang metal key. From H0 po. Tanggalin po natin ang tornilyo para po palitan ng baterya. Ito po ang ipapalit natin bagong baterya. Ngayon po ay napalitan na po natin. Ngayon po ay balik na po natin ang mga tornilyo. Nilagay na po natin ang baterya mga kabayan. Ngayon po ay susubukan na po natin kung gagana ito. Okay na po. Ito po ang LMA 139. Sa pamamagitan po nito ay malalaman po ninyo kung anong klaseng card ang dala nyo. Simulan na po natin. Ang gagawin po natin ay on po natin ang LMA 139. Ngayon na po natin ang LMA 139. Pindutin po natin sa number 4 ang verify card. Yan po. Ngayon po, susubukan po natin sa card. Ito po. Tatapat po natin dito. Yan po. Guest card room 602. Ito po naman pangalawa ay susubukan po natin. Ito po ay time card. Ito naman po, subukan po natin ito. Ito po ay master card. Ito po ang authorization card. Ito po ay passage card. Dahil sa LMA 139 ay malalaman mo ang card kahit na wala itong marking. At ito rin ang ginagamit upang mag-assign ng room number kapag bago ang lock set. Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano mag-program ng bagong lock set o magbago ng room number. Halimbawa po, po-program natin ito ng 601. Ito po ay 701. Gagawin po natin yung 601 upang mapakita po natin kung paano mag-assign ng room number sa bagong electronic lock set. Gagamit po tayo ng Portable Lock Management Assistant or LMA 139. At dalawang card, ang authorization card at ang data startup card. Ngayon po, simulan na po natin. Ang gagawin po muna natin ay on po natin ang LMA 139. Pinutin po natin ang 2. Pagkatapos po, 2 uli, ang room number and time. Type po natin ang room 601. Ngayon po, itatap po natin ang authorization card. Ito po ang authorization card. Ibig sabihin po, hindi pa nakopya. Ulitin po natin. Yan. Pagkatapos nyo pong itap, ay pipindutin po ninyo okay dito. Okay. Pagkatapos stop po ito. Itatapat po nyo ganyan. Pag nadinig nyo po ang dalawang bit na yon, ibig sabihin po na program na po. Subukan na po natin mga kabayan. 601. Ngayon po ay hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe
Pindutin ang notification bell, mag-like, mag-comment, at i-share. Upang maging updated po kayo sa aking mga susunod pang mga kapaki-pakinabang na mga video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli! Bye-bye!